Hi guys! Welcome back again sa aming channel. So for today's video guys is kikiluhin natin yung ating mga broadcock dito sa ating yard. At the same time is ipapakilala ko, ipapakita ko na pala sa inyo ano yung mga itsura ng ating mga Brazilian na sisiw. Kasi nga namisa na yung mga itlog ng aming Brazilian dito guys na pinalimliman namin sa aming natives. Yung style namin guys kasi nga gusto din namin na mapahinga yung mga pure namin sa paglimlim or hindi masyado silang ma-stress sa term na yun. Also to prevent yung kakainin nila, baka sipsipan nila yung itlog. Nilagay namin sa mga inahin na natives kasi nga alam namin na nasubok na namin yung mga natives na yon para sure kami yung mga itlog ng aming mga pure is mapisa talaga. Nagdala din ako ng gunting dito tsaka yung cable tie. Palatandaan natin sa ating mga Brazilian. So color blue yung napili kong color para sa kanila. Samahan nyo ako bago natin kiluhin yung ating mga broadcock mamaya sa last part ng ating video. Kasi nga marami din nag-comment doon kung ari ba daw na kiluhin namin yung aming mga future materials, yung mga broadcock. Iba din talaga yung sa pictures lang or sa videos lang compare sa kikiluhin natin yung ating mga broadcock. So ngayon, samahan nyo muna ako at tingnan na muna natin yung sa pugaran. Isang native na yung nilimliman niya is mga itlog ng Brazilian Shamu namin. Ayan guys, eto na yung aming native dito na inahin. Ayan, kulay orange siya. Hindi niya yan mga sisiw guys or hindi niya yan itlog. Eto yung mga itlog ng Brazilian Shamu namin guys na si Mira. Yung kay Sir Amer na broadhen. Disclaimer lang po, hindi sabay-sabay yung mga sisiw na to kasi nga every now and then na umiitlog yung si Mira or yung Brazilian namin na hen, kinukuha lang namin yung itlog niya tsaka nilalagay agad-agad dito. Kung kaya, mga itlog niya, expected na hindi sila magkakasabay kasi nga yung iba nalimliman na. Tapos yung iba is bago pa lang nakalalagay namin. Kukunin natin yung mga sisiw niya na na-hatch na and then hahayaan na muna natin siya para sa ibang itlog yung mga huling nilagay namin para mapisa niya yon. Pero ayan yung isa guys oh. Lagyan natin ng palatandaan. Tingnan natin yung sitwasyon nila kung wala ba silang hanep to make sure din yung ibang mga sisiw na nasa brooder area na hindi mahawaan. So ayun guys, kukunin na muna namin yung mga sisiw. Eto na yung mga Brazilian natin na sisiw guys. So, ayan yung mga itsura nila. Ang lalaki guys. Ayan oh. Ayan, malaki siya guys. Ayan oh. So, ito yung Brazilian natin na sisiw. So, yung una, 5 piraso lang ata. Na-remember ng mister ko, 6 daw tong itlog na una niyang nalagay. Pero 5 pa lang yung napisa ngayon. Pero sa susunod na mga araw, ayan, tingnan natin yung mga ibang itlog din. Lalagyan na natin to ng cable tie sa paa guys para maging palatandaan na ito ay mga Brazilian na sisiw. Tapos nang nalagyan ng cable tie, ayan yung palatandaan natin sa ating mga sisiw. Pag lumaki guys, may palatandaan tayo tapos alam natin yung mga uri nila. Kasi nga yung mga natives namin tsaka yung mga ganito guys, isinasama lang namin sila. Okay naman kasi nga same lang yung edad nila. And then malaki naman yung brooder area natin. So, komportable ito sila doon. Sila na magkakasama. Basta, meron lang tayong ayan, cable tie guys na nakalagay dyan. Ilalagay natin sa brooder area guys. Kasi nakita naman din namin na wala na ding hanip to. Dalhin na muna natin to doon. Kasi tapos na tayo naglagay ng kanilang palatandaan. Nandito na tayo sa brooder area natin. So, isasama na lang natin to doon sa ating mga natives na nandito na sa loob. Ayan. So, ayun yung ating mga sisiw guys. Sa mga natives, ayan sila. So, isasama natin yung mga Brazilian natin dyan. Since malaki naman din yung space guys, kasi nga, laki naman yung brooder. So, pwede natin to isama na lang. So, ayan, lalagay natin doon sa loob guys. I-release na natin sila. Yung sunod, ayan.
So, dito natin ilagay kasi nga, halos same lang sila ng edad. Isang araw lang yung pagitan. 5 piraso para sa unang Brazilian natin. Maya-maya lang guys, papakita ko rin sa inyo yung mama nila tsaka yung tatay. Yung may palatandaan na alam na natin sa susunod kapag lumaki sila. 1 month from now, update ko na lang din kayo para sa ating mga Brazilian na sisiw. Magkilo na muna tayo sa ating mga materials guys. At tsaka, papakita ko rin sa inyo si Mira at tsaka si Zoro, yung nanay at tatay ng ating 5 Brazilian na napisa today. Pakita ko naman ang tatay ng mga Brazilian natin na sisiw guys, na si Zoro. Kikuliuhin ko rin siya para at least ngayon malaman din natin kung lumaki ba siya or hindi. Guys, eto nga pala si Zoro namin. Ayan si Zoro guys. Before na nakilo namin siya is 4 1/4 ata yung kilo niya. Ito naman siya ngayon. So ayan na. Nakita niyo na to sa ilang mga videos din namin, pero ito si Zoro. Ito yung tatay ng mga Brazilian namin guys. Ganyan siya kalaki guys. Ayan. Ito yung Zoro na palagi namin pinapakita rin sa inyo. 4 kilos pataas siya. Tapos the last time is 4 1/4. Then ngayon tingnan din natin yung kilo niya para malaman din natin guys kung lumaki ba or lumiit. Kiluhin natin guys. Ayan yung pangangatawan niya guys. Ayan. So ganyan yung paa niya. Kanya sa ibabaw naman guys. Ayan. Ayan tsaka yung mukha niya. Ayan. Tinalian kasi namin siya dito. So ang kilo ni Zoro dati last kilo namin is 4.25. Ngayon is nasa 4.35. Ganyan yung kilo ni Zoro ngayon. So medyo lumaki siya konti. Hindi siya masyadong matangkad pero yung kanyang katawan guys nandun. Ang laki ng katawan ni Zoro. Papakita ko naman sa inyo si Mira or yung inahin ng ating mga Brazilian Shamu. Napakilala ko na siya before pero ito yung inahin na Brazilian. Brazilian to ni Sir Amer. So shout out sa iyo sir. So ngayon guys, kiluhin na muna din natin siya. Kung ilang kilo nga ba ito si Mira. So ayan guys, yung kanyang mukha. Ayan si Mira, yung mata niya. So yun yung kanyang kulay. Ayan yung kanyang likod guys. Yung paa niya man niya, ganyan. Mataas yung inahin na to. Ayan guys, si Mira natin. Ayan si Mira. So yung kilo ni Mira is 3.3 kilos. Ayan guys, oh, ang laki din ng inahin na yan. Diyan siya naglalagi din guys, kasama si Zoro. Kasi nga, marami ding nagre-request sa inyo guys about sa ilang kilo nga ba yung aming mga materials doon sa aming video kung saan nag-update kami sa inyo kung ano na nga ba yung mga mukha nila. Ngayon naman guys, ikiluhin ko na lang din para sa inyo yung mga feature materials natin. Uulitin ko. Samahan nyo ako sa pagkikilo natin guys para yun ma-visualize nyo nga kung gaano nga ba sila kabibigat. Una natin kikiluhin guys is si Rokawa Kaide. So ayan si Rokawa Kaide nga pala guys. Ayan. Yung kanyang kilo ay yan yung kilo ni Rokawa, nasa 3.1 kilos. Last kilo namin sa kanya is nasa 3 kilos. So ngayon, medyo lumaki siya ng 1 gramo. Move on tayo kanila Gulayat at Maas. So ayan si Maas. Tapos yung kilo naman ni Maas is nasa 2 3/4. Around 2.8 kilos. Ayan yung kilo ni Maas guys. Medyo maliit din kasi to si Maas compare kay Gulayat. Tsaka yung ibang mga pure natin kasi nga Shamu Asil yung kanilang uri. Dito naman tayo kay Gulayat. So ayan si Gulayat guys. Matatandaan nyo siya yung pinakamalaki dati sa kanilang batch. Ayan si Gulayat. Ayan. So yung kilo naman ni Gulayat is nasa 3.1 kilos. Disclaimer guys, Shamu Asil po sila. Pero ganyan kalaki yung aming Gulayat dito sa 3.1 kilos. So kung ikukumpara natin sila sa isa naming pure din, medyo malaki talaga nga to si Gulayat para sa isang Shamu Asil. Ito naman tayo kay Luffy. Siya yung partner ni namin guys na binili sa isang Japanese Shamu. So ganyan yung kilo, 3.1 kilos din si Luffy. So compare kay Gulayat at saka Maas sila, yun ay mga Shamu Asil. Ito mga pure na natin to guys na Japanese Shamu, 3.1 kilos din. So hindi nagkakalayo yung ating mga materials dito. Ito naman si Nami, kiluhin na rin natin. Ayan, so pinapakondisyon na namin. Kung nakikita nyo, ayan, mapapansin nyo basa na siya. Kasi nga niligo namin. Nasa 6 months old na si Nami. Hopefully this week or by next week guro, i-pairing na namin siya para kay Rokawa. So tingnan natin kung ano magiging itsura na kanila mga anak sa susunod. Kiluhin din natin guys yung ating babae na Japanese Shamu. So ang kilo naman ni Nami na isang Japanese Shamu is 3.1 kilos para sa isang babaeng Japanese Shamu guys. Kung tutuusin, etong magkapatid na to na Nami at Luffy ay magkasing laki lang. So ang laki ng kilo ni Nami. Isang future brood hen na talagang masasabi kong malaki. Ayan.
yung ating Nami. So ayun guys, yun yung ating video for today. Sa mga nagtatanong at gustong malaman kung meron na nga bang mga sisiw yung aming mga Brazilian, meron na pong sisiw pero hindi pa ako magde-dispose or wala pang mga further informations about sa pagde-dispose kasi nga kailangan din namin tanungin si Sir Amer. Para naman sa shoutout natin for today, shoutout ko nga pala si Sir Noel Almeria from Iloilo City. Shoutout din to Sir Cardo Anyar from Palawan. Shoutout din kay Backyard JV. Pinapa-shoutout din nga pala ni Remy Rose Simeon, si Jing and Kevin Dipalan na galing sa Bukidnon. So ayun guys, yun yung ating video for today guys. Yun lang din yung ating shoutout for today. And yes, please do consider subscribing guys. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please do like our video and share to your friends na alam nyo makakatulong sa kanila yung video na to. And do comment down below para sa katanungan nyo in this video. And also don't forget to like our page on Facebook. Please do like that page guys. And you can contact us there about sa mga availability ng aming mga sisiw at kung ano pa yung mga further updates or the usual updates na ginagawa namin sa aming backyard. Please do leave down below kung ano pa yung mga gusto nyo makita or request videos nyo about sa pagmamanukan or about sa yard namin na pwede naming ma-share sa inyo. Yan lang yung video natin for today guys and sana again nag-enjoy kayo. Thank you for watching again. See you in our next vlog and please stay safe, stay home. Goodbye guys. Peace out everybody.